connected sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Monday morning mga kabalitaktakan at nagbabalik ang inyong paboritong kakwentuhan ngayong umaga. Kaming tatlo ulit, ang Dynamic Trio. So ayan na, maghanap-hanap na kayo ng pwestong pwede nyong pagpwestuhan. Kunin ang inyong kape at panoorin na kami saan man sa mundo. Ayan, anyway, eto na ang inyong ate nagbabalik sa baul, Sofia Pagaduan. Nagbabalik sa baul ang ate Sofia natin. Ako, ang ganda mo naman. Napaka-freshness naman ng ate Sofia natin. Oo, and naku, naka-red na naman kami ni Sir Charles. Kasi araw-araw bibigyan namin kayo ng pag-ibig. Gamit ang mga updates, ang mga kasiyahan at kung ano-ano pang good vibes na sisimulan natin Lunes pa lang hanggang weekend yan. Makakasama nyo ang nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na to an exciting Monday ngayong araw na ito. Kaya naman simulan natin ang ating linggo kasama ang Dynamic Trio who will give good vibes at iba't ibang mga inspiring na kwento ngayong araw. Makakasama niyo po, Charles Limon. Tama-tama kaya doon sa mga nagana pa rin sa amin sa aming television channel. Alam nyo guys, ang hahanapin nyo lang po talaga para mapanood ang Dynamic Trio ay ang Highland TV. Ang kailangan nyo gawin, i-re-rescan nyo lang ang inyong mga television channel, mapa Smart TV man yan, Digital TV. And kapag nahanap nyo ang GNN, kasi yun medyo parang anak ng GNN ang Highland. Inanak. Pag nakita nyo ang GNN, sa baba nun lalabas ang Highland TV. And yun lamang po ang kailangan nyong panoorin. Yun nga sabi ko, i-rescan nyo lang kasi hindi kami pwede magsabi ng channel number because it varies depende po sa location ninyo. Iba sa La Union, iba sa Baguio. Kaya lang, yun nga, sabi ko, Highland TV na. Pero kung hindi nyo pa rin kami mahanap talaga. Meron naman kami sa mga social media platforms. No? Live na live tayo ngayon sa Facebook. So, good morning sa mga viewers natin sa Facebook. Good morning. Facebook Live. So, like and follow na rin para sa mga updates sa balita, ganyan. Meron din tayong Instagram, RNG Luzon pa rin naman. Twitter, what else do we have? YouTube. Sorry. Yes, YouTube. Meron tayo. Live na live tayo sa YouTube ngayon din. And we also have our, banggit ko na ba Twitter? Tama. Nabanggit ko TikTok, na. ang nakalimutan. Hindi ka kasi May nag-TikTok. TikTok pa tayong RNG. Pwede. Sige. I-follow nyo na rin yun. Para sumali ako sa mga sayaw-sayaw nila. Oo. Pero yun, nakalimutan ko yung website natin, syempre. Kung saan ina-upload natin yung mga interesting articles, ganyan, ng mga iba't ibang tao, iba't ibang mga events from Region 1. Yes. Right? Yes. So, RNG Luzon PH, go ahead and access the website so you can read very interesting articles na pwede nyong basahin anytime of the day. Pero Ate Sofia, hindi lang na lang tayo Region 1. Cordillera Region 2. Abot pa tayo Region minsan 1, hanggang Region Bulacan. 2. Pero syempre yung mga social media platforms natin, abot yan all over the world. Yes. Sabi nga nila, internet lang. RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. At bawal tamad-tama rin ngayong sweldo day. At naku, kung wala. sweldo man ang pinag-uusapan, kung lalabas man inspired. kayo, naku, bago kayo lumabas mga kabalitaktakan, tignan muna natin kung pwede bang maglakwatsa. Ngayong ika-15 po ng Agosto 2022, silipin natin ang ating weather update.
ngayong ika-15 po ng Agosto, medyo asahan po natin ang magandang panahon dito sa Northern Luzon, extreme Northern Luzon. Pero pagdating po dito sa Central Luzon and some parts of Northern Luzon, especially Cordillera Region, Isabela, dito sa Quirino, at buong Visayas at Northern Mindanao, naku, makakaranas po tayo ng pag-uulan ngayong araw na ito. Lumakas ho ulit ang hanging habagat na nagdadala ho ng pag-uulan dito ho sa most parts ng Pilipinas. So asahan po ang maulan, especially mamayang tanghali hanggang sa hapon. And dito naman ho sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, naku, asahan nyo po ang magandang panahon ngayong umagang ito. Pero mamayang hapon, tanghali, ganun din, medyo asahan nyo po itong localized thunderstorms na magpapaulan sa iba't ibang parte. Habang itong Cordillera, dito ho sa Central Luzon, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, diyan hanggang sa NCR at Visayas, magiging maulan po tayo. Kaya mag-ready ho tayo ng ating mga payong at wala naman po tayong binabantayan sa ngayon na sama ng panahon sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang pinakabababang temperaturang naitala natin kaninang umaga ay 16.4 degrees Celsius at asahan itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 22 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:43 at asahang lulubog ito 6:29 in the afternoon. Pwede pa rin maglakwatsa, no? Oo, pwede pa Pwede rin pa yan. rin. Basta Coffee date, Yes, ganon. gumamit lang kayo ng mga jacket, coats, tsaka magdala kayo ng payong mga ka-MB. And laging dapat kayong protected, kaya magpabakuna o kaya naman po ay, alam niyo yun, magpahid-pahid kasi dengue pa rin, no? Maano pa rin tayo sa dengue, pero ang isang magandang balita, nagkakaroon na po tayo ng downtrend ng dengue dito sa Baguio City. Yes, yes. Though we have cases po mga ka-MB na mas madami yung mga active or mga new cases this year as compared to last year na ganito ding mga araw. Ang kasing cases natin now is 1,721. 47 po ang bago. And last year is 745 lang nung same period last year. However, ang namatay po ngayon ay 2. Oh, yeah. Hindi ko pwedeng sabing 2 lang kasi napaka naman nun, parang parang okay lang, tatlo parang ata, gano'n. tatlo. Actually, 2 pa lang yung Dalawa. nasa record. Ah, Oo. okay. Pero last year kasi, though mas konti itong cases natin last year, the same period, 6 ang namatay last year. So, yeah. nakakita naman sila ng downtrend and ang ating City Health Services Office po, no? Lalo na sa pangunguna po ng ating Sanitation Division po, si Mr. Charles Carame. Ang kanilang team kasi walang tigil yan na umiikot sa mga barangay. Though 72 barangays ang merong clustered dengue cases, ang maganda dito, nag-iikot sila, talagang meron tayong denguera and talagang matibay ang denguera, ang laban natin sa dengue. Nagsispray sila, tinuturuan nila ang ating mga kababayan na kung paano nga ba ang tamang pag-ingat gamit ang forest at kung ano-ano pa. Kaya go lang, patay natin ang mga lamok para hindi nila tayo patayin. Wow! Ang galing ng tagline na yun yata. Anyway, so mag-ingat-ingat po tayo. So, lagi tayong magsuot ng mga mahabang mga long sleeves, Long ganyan, sleeves. mag-lotion. Oo. Gayahin nyo rin ako, may citronella ako. Oy, gusto ko no. Yung citronella niya nasa labas. Hindi naman, pinapasok ko naman kasi it needs sunlight. Ah, ganyan. okay. Ayun. Pero anyway, from Baguio, magtungo naman tayo sa Mountain Province. So ngayong alas 6 lang ng umaga is naglabas ng road advisory ang DPWH para sa mga daanan na pwede nang daanan at hindi pa pwedeng daanan. Oh, yan. Ayan. Ano So yung yung mga yan? situational reports para sa Baguio to Bontoc na daanan is yung Mount Data. Okay, hindi na data. Mount Data Cliff section, passable na po to traffic. Pero mag-ingat-ingat pa rin po ang mga dumadaan dito. Sabi ng DPWH is may mga ano nung tawag doon, parang nagta-traffic, ganun pa rin. Ayun. So, May mga nahulog ng mga bato pa rin. oo, pero look out pa rin po sa mga nagta-traffic na ito. And medyo cloudy daw kasi dyan sa may part na yan. So, mag-ingat-ingat po, dahan-dahan sa pagmamaneho. Ayan, doon naman po sa may part ng GCT, Talubin. Is that the correct? Talubin. Oo, Talubin, tama. Barlig, Natonin, Paracelis at Calacad Road. Isang lane lang daw umano ang passable. Ayan, sa Barangay Santa Isabel, Latonin, Mountain Province dahil sa rock collapse. Ayan din kasi mga problema pagbuho ng ngayon, mga bato. pagbuho ng mga bato. Lalo na ngayong tag-ulan, medyo delikado. So, isang lane lang daw
ang possible. Pero tuloy-tuloy naman ang clearing operation. May mga backhoe na doon na naka-standby. And aside sa mga nabanggit nga na nandyan po sa ating screen kanina, all roads and bridges are passable naman na po. Ayan. yan. So, ano pang mga updates natin? Yan, oo. Speaking of mga kalsada, kasi yan yung po yung mga dinadaanan ng mga farmers natin na magdadala ng mga gulay. So, Gulay, ingat lang. And speaking of gulay at agrikultura, nako, tinitignan ngayon ni President BBM ang pagbili ng Pilipinas ng mas murang mga fertilizer at mga pestisidyo para sa tumataas pa ring presyo nito, itong fertilizer na to. So, ito po ang inanunsyo ni President Bongbong Marcos bilang siya na din ang Secretary ng Department of Agriculture. And sinabi po ni President Bongbong Marcos sa isang vlog, and I quote, "Tayo naghanap ng tinatawag na non-traditional, yung iba't ibang bansa na hindi naman natin iniimportan noon ay nilalapitan na ngayon natin at baka sakali makabili tayo ng fertilizer na mas mura." End quote, yan po ang sinabi ni President BBM. So, yun nga, nagmamahalan po kasi ngayon itong mga presyo ng fertilizer, and isa po sa mga tinitingnan nilang pagbibilhan ng mga fertilizer na mura ay itong China, Indonesia, UAE, Malaysia, at Russia para po sa procurement ng mas murang mga fertilizer. So last week po, inutusan na ni President Bongbong Marcos ang Department of Trade and Industry na maghatid ng mas murang fertilizer para sa mga magsasaka. At ito nga pong pagtaas kasi ng presyo ng fertilizer, fertilizer ay dahil pa rin dito sa ongoing na Russia-Ukraine war. Oo, and then syempre, malaki kasi yung ginagamit nating gasolina in burning and separating chemicals para makagawa tayo ng mga fertilizer. Oo. Yun. So, yan. Tipid-tipid muna. Oo, pero hindi naman dapat nating tipidin ang ating mga bakuna kasi Baguio City has over almost 90,000 supplies po ng ating mga vaccines Oh, po. that's good. Oo, hindi. Pero kasi parang ang dating nun, konti na lang yung nagpapabakuna. Kasi hindi ang dami nating nagagamit. supply. Oo. Oo. Pero kasi the summer capital of the Philippines total coronavirus disease supply ballooned to over 90,735 last August 8 lang po, as compared to 78,736 noong July 26. So nadagdagan kasi siya, nagkaroon tayo ng may dumating sa atin na na over 11,000 na mga, may mga nag-deliver pala sa atin, and ngayon ang total supply po para sa mga 5 to 11 years old ay aabot ng 11,418, and 2,900 naman para sa AstraZeneca. So, sana po magamit natin itong mga to para hindi po masayang. And alam niyo mga ka-MB, ang maganda kasi dito, meron tayong mga vaccination sites sa mga drugstores. Yes. And nung nasa SM kami, alam nyo, last weekend, nung nakapila ko, merong mga turista, and they know that Baguio City has free vaccines. For tourists. Oo, and for tourists, doon sa mga may mga nagtatanong talaga, ma'am, ito po ba yung, hindi ko pwedeng sabihin yung branch. Vaccination. Ito po ba yung branch kung saan po, ay hindi man, sa baba, sa SM to Ay hindi po sa branch na ito, sa baba po. So ang maganda dito, Alam nila. they do not only see Baguio City as a tourist destination, but a place na pwede silang humingi ng bakuna. Ang maganda doon, yun nga, they really make time para magpabakuna. Sa mga hindi pa po nagpapabakuna dyan, magpabakuna po kayo. Libre lamang po ito. As compared noon na nag-aagawan tayo ng dapat. ang haba-haba ng pila noon, di ba? Laki lang kayo, ako away-away. mababakunahan, ako muna ngayon. Libre. Ngayon, Ang daming Oo. vaccination sites na nagkalat. Kaya go na! Yan. Ayan. So anyway, good news pa rin. Magtungo naman tayo sa Itogon, Benguet. Dahil nga linggo ng kabataan. Wow. Actually, linggo ng kabataan is month-long Month-long. celebration talaga. Dahil nga linggo ng kabataan, nagkaroon ng bread and pastry training ang mga youth groups sa siyam na barangay mula Itogon, Benguet. Ayan. So the activity actually is initiated daw by the Itogon Municipal Youth Development Council. Ako, ang ganda naman ng mga youth talaga. Meron silang, anong tawag na dito? Initiative. Yes, initiative. Na mag-conduct ng mga ganitong training para sa kapwa din nila mga youth. Ayan. So,
Ang sabi dito, this activity aims to capacitate and increase employability among the youth or provide skills enhancement that supports livelihood opportunities. Actually, ngayon, yung mga, tama yung sinabi dito, no, to increase employability kasi mostly na mga jobs ngayon is mga ganito, mga technical, vocational Tech-vo. talaga. Ayan, so madami silang nakibahagi. Ayan, nakikita po natin sa screen natin. And of course, Mayor Bernard Waclin, the mayor of Itogon, Benguet, lauded or talagang proud na proud siya sa mga youth na ito. At sana nga, in the future, ipagpatuloy natin, no? Kahit hindi linggo ng kabataan, ganyan, training, magpa-seminars pa rin tayo. Sa Itogon, Benguet pa rin. Ayan, si Mayor Bernard Waclin shows his support naman sa ating kandidato na nagmula sa Itogon, Benguet. Ayan, at siya ilalaban sa Man of the Universe. So, si Mr. Delifer Dalis Kumising, ayan, Tubong Supang Poblasyon, Itogon. Ayan, so kasama niya actually si Mr. Ephraim Paul Paran. Siya naman ang Mr. Philippines Runner-Up 2018. Ayan. So, they paid a courtesy visit, to Mayor Waclin. So, they're asking na suportahan natin itong si Delifer Kumising sa kanyang pageant. And the grand coronation actually will be on November. So, todo-todo na ang paghahanda. Ayan, So, supportahan daw po natin siya. Hindi lang from mga tao from Benguet. Yes. Whole Cordillera. Supportahan natin. Oo, tama. May Go, go, representative. go. Oo. And speaking of magtatagumpay yan siguro si Sir, pero napagtagumpayan na po ng mga Pilipino ang isa pong World Dance Championship dito sa na isinagawa sa Amerika. Oy, congratulations po sa Team Philippines. Ito po ang World Championship of Performing Arts na isinagawa dito sa Amerika kung saan humakot po ng ilang medalya. Oy, congratulations ang ating mga kababayan na sumali dito dahil nga naman nakapag-uwi lang naman ho sila ng 38 gold, 59 silver, at 85 bronze medal from July 22 to July 30. Oy, congratulations Team Philippines. Dyan po sa Amerika. So, ang nakuha pa po nila ay ika-44th semi-finalist medal, medal pala yun. 44 semi-finalist medals, 8 grand finalist medals, isang scholarship, 29 division winner plaques, at 1 extraordinary national director plaque ang nakuha po ng Team Philippines dito ho sa kakatapos na Annual World Championship of Performing Arts. Talaga namang hindi mo mapagkakailan na nangunguna ang Pilipinas At sa bisita performing natin arts. sila sa Wednesday. Yan! Congrats! Wala na naman ako, di ko sila makikita. Ay, nako! Kailangan kong naman. pumunta dito, Yan. baka makita ko ang kanilang mga ginto. Sana pwede sila mag-perform, Oo, no? pero tama. Baka Pero naman mga magpe-perform. ka-MB, no, i-greet lang natin napakaaga ng ating Yan. mga viewers. Oo nga Ako, pala. si Mr. Maurice Malapit Niebres. Good morning from morning. Niebres family of Villasis, Pangasinan. Good morning po kay Tito Cesar Pagaduan sa naman tatay mga ko. taga-La Union ako, kay Tita Mama Marivic, si Fam. Nako, ang dami-dami nating viewers ang dami-dami. today. O kay Andrea, hello, kay Kuya Jerome, and kay sa aking course. Ayan. Oo. Yan. Ayan, Good oo. morning. Good morning Wala bang sa... lumalabas sa screen nyo? Wala nga eh. Ayun Greet naman lang. na lahat kay... Hindi mo mabakri. Oo, sa Kaya- mga ka-MB namin na maaga nanonood, Oo. huwag niyo isipin, hindi namin kayo pinapansin. Hindi namin Oo. mabackread Hindi po. lang namin mabasa. Hindi namin mahugot pababa. Ay pataas. Ganon. Tama. Pero mamaya tutok po kayo sa morning balita natin kung ano ba ang mga updates, anong pwedeng kainan, puntahan, at kung ano-ano pa. Tama. Sino bang mga guests morning natin balita. later? At Oo. mamaya naman makikibalita tayo mula po sa Pamalang Lungsod. Tignan ho Ayan. natin itong pagtanggal ng ilang mga tactile pavement na nirereklamo ng ating mga Baguio residents na madulas daw. Pero mamaya bibigyang linaw po yan ni Engineer Bonifacio de la Peña ng City Administrator's Office ng Pamalang Lungsod. Nako, ayan. So, tutok-tutok lang mga ka-morning balitaktakan dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan!
first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin po nang tignan na po ito pong iba't ibang mga update dito po sa Pamalang Lungsod, especially ho dito sa tactile kasi recently ho nagtatanggal na ho ang Pamalang Lungsod sa iba't ibang kalye nitong tactile pavement ano. So ating tignan bakit tinatanggal ngayon itong in-install natin ng mga tactile pavement and then kung ano ho ang plano dito ng Pamalang Lungsod. Makakasama po natin ngayong umaga si Engineer Bonifacio de la Peña, ang City Administrator po ng Pamalang Lungsod. Engineer, good morning po. Good morning Charles, and good morning to the City of Baguio. Yan, good morning po Engineer. Engineer, unahin po nating tanungin itong may recently ho na tinanggal natin ng mga tactile pavement para po sa ating mga kababayang PWD here in Baguio City. Ano po yung reason neto, Engineer? And then, kung may balak pa po ba tayong magtanggal or panatilihin pa rin yung iba't ibang parte ho ng tactile pavement here in the streets of Baguio po? Charles, alam mo, I'd like to, sana malaman ng tao kung anong wisdom nitong intention. It was really placed there for good intention para sa ating mga PWDs, no? Mm-hmm. Inilagay natin sa sidewalk yan para for as directional features para sa kanila, no? Kinakapano mga stick nila. Mm-hmm. Well, the intention was good, pero it's causing a lot of problems now kasi nga may mga nadidisgrasya. I can understand naman, no? Mm-hmm. Kasi the main issue really, Charles, nito tactile worldwide is yung slipperiness nito eh. At saka, well, if we will just
yung proper use nito dapat hindi tinatapakan. Kaya dapat may mga signages yan. Do not step on it kahit dry or wet. Kasi it's slippery during dry. May grove yan, may grooves. No, it can cause a lot of pwedeng matisot yung mga tao dyan. So, Charles, ang ginawa ng ating puting mayor initially is pinalabas niya yung ating PWD, yung ating mga PIDAO. Pinalabas niya, no, para subukan ito. And we just abided, no, we just adhered to the recommendation. The general recommendation, it is good, pero with some restrictions and some guidelines in installation. So, Okay, Engineer. Engineer, let's go deeper with this issue po. Kasi internationally, meron yung mga standards para po sa mga kalsada natin or or pavement or sidewalk na kung ganitong size, ganito dapat yung standard na lalagyan. With the ito pong road widening na ginawa natin and clearing of the streets, ano po ba yung let's talk first about itong standards internationally. Gaano po ba dapat kalawak yung sidewalk, and then ano po yung kung saan po ilalagay yung mga tactile pavement na to? Kasi here in Baguio City, napansin namin with the ito pong pag-aayos ng mga sidewalk, meron yung mga maliliit na tinatanong nung ilan bakit hindi pa ba na road widening yan or hindi pa ba na linisan yan during itong mandato ni President Duterte na i-widen or i-reclaim itong mga sidewalks natin, Engineer. Okay. Itong order ng ating presidente na yung road recovery program, kasama yung sidewalk. Kasi kung nagpo-programa ka ng karsada, kasama dapat ng sidewalk, kasama mga drainage niyan, ano? Yung curb and gutter, kasama yan. Pero depende rin sa budget, Charles, Hindi naman ma-implement yan totally ng ating DPWH at saka yung city, ang city natin, sa city roads lang. Pero meron tayong allotment ng budget per year. So, tuloy ang recovery nito, no? Pero kung ano lang yung may pondo, yun lang magagawa for that year. So, yung iba naka-program for 2023, 2024, pero tuloy-tuloy yan. Well, mabalik ako dun sa tanong mo, ano bang standard na width ng sidewalk? Yung maliliit na sidewalk, nagkamali din ang implementing agencies natin. Ano? Pag maliliit kasi, ang comment sa kanila, huwag na natin lagyan ng tactile kasi wala namang ibang parang kundi tatapakan talaga yung tactile. No? So, yun, nakita natin, Charles, dito sa may cathedral, noon pa lang, no, after recommendation ng PIDO sa atin, sa may UC, yung pababa doon, inalista natin, inalista yun. No? So, itong mga maluluwang, so ang minimum na pwedeng lagyan ng tactile pag 1.2 ang ating width ng sidewalk. 1.2, tapos tatanggalin mo yung 0.3, so meron kang maiiwan na 0.9, may 0.45 ka and 0.45 on both sides na pwedeng lakaran ng mga tao natin going left or going, left side or right side. So, yun ang nagiging standard, no? Kaya lang talaga, it's unfortunate na may mga nadudulas. Matagal nang walang nadulas, Matagal na, no? Kasi maganda na yung nakikita mo naman doon sa video. People are walking at the left side and the right side of the tactile. Pero yung nagkataon na biglang natapakan yung anything that is soaking wet is matulas. Pero ini-evaluate na ating implementing agency. Yung mga matatarik, aalisin natin yan. Pero yun na nga, regarding the issue of aalisin yan, pag-uusapan namin maigi, no? Kung tatanggalin. Kasi, mahal din yan Kasi, binibili pa nila at yan sa abroad, no? Yung mga suppliers nitong tactile. Kasi this is not locally manufactured. Okay po. So, Engineer, what's the plan now of the city government? Magtatanggal pa rin ba tayo ng itong mga tactile pavement during the assessment of the PWH and the committee siguro na may hawak neto, or maglalagay pa rin po tayo ng mga ganito po? Yeah. Charles, ini-evaluate ito, You can see na, pero kasi, yun nga, yung social media natin, may mga reposting na Yung mga litrato na yan are old pictures already na correct na. Tapos yung mga bashing sa city mayor, bashing sa amin, na may porsyento daw kami yan, wala, this is not really true. If you can prove it, then you give us your evidences. Pero wala. This is, you should understand kung bakit ito inilagay. And ginagamit ko ng mga kababayan natin na issue ito Pero, totoo yun, ini-evaluate tuloy-tuloy. Kaya
yung mga latest na litrato ngayon, Charles, na inaalis ng mga kababan ng mga implementing agency natin, inaalis yan dun sa mga talagang matatarik. Kasi meron namang guideline na binigay na if the grade is something like this, huwag niyo lagyan. Yung mga contractor naman natin, at saka yung implementing agency natin, tingnan niyo maigi, no? Tingnan niyo naman maigi kung talaga na ilalagay na maayos yan. Kasi kung nakaka-cause ng danger yan, you have to remove it. Huwag kayong mag-alala, hindi masasayang ito kasi yung mga tinatanggal naman, bubuo yan, siguro it will be placed on another area. So, tuloy-tuloy Charles ang pag-evaluate ng ating local government with implement agency. DPWH kasi yung national roads Yung city roads will be for para dito sa ating mga city, ating CEO. So, huwag kayong mag-alala, Charles, at pag-aala namin maigi, let's help each other. Ang daming suggestion ako natatanggap, These are good friends, who are, instead na whining, instead na, bashing the government, they're helping us and making suggestions. Pero, yung suggestions niya are well taken, Ipukunin namin, ipinapatuloyan sa mga implementing agencies natin para evaluate din nila. But take note, yung sinasabi ng iba na, iikot, yung group natin sa lungat, hindi it will defeat the purpose kasi directional design nga ito Wala naman tayo Alam mo, yung mga, nagtataka ako, yung mga PWDs natin, they know how to use it Pero itong mga nakakakita, itong mga able people, sila nadudulas. So, it just, kailangan talaga ng education and proper signages, kung kailangan lagyan natin ng mga voice, na audio system doon sa to tell them, we will do that. In-evaluate ng ating mga implement agency to Charles. Okay po. Okay, Engineer. And lastly na lang ho, Engineer, ito pong may issue lang ho ako dito sa after the earthquake kasi itong magnitude 7 na lindol. Napansin po ng ilan itong mga pagtatayo ng iba't ibang mga high-story building dito sa lungsod dito na Baguio City. Is it about time that dapat ho kumuha na lang ho sila ng building permit sa local or dito sa regional office ng DPWH or pwede pa rin po yung ginagawa nilang kukuha sila ng building permit from the national para makapag-implement sila ng mga 7-story na mga building or paano po ba yung kalakaran dito, Engineer? Okay. Charles, ito naman, this is the misconception, Maraming nagko-comment na bakit daw nagtatayo ng matataas na building. Nasa ordinansa kasi natin yan It was done by our city councilors noon pa na ang ating maximum height is 8 floors dito sa city of Baguio and 24.5 meters in height. Pero tinitingnan natin yung height kasi hindi naman doable yung 24.5 Kung minsan nagiging 26, 27, depende na. So, in-evaluate ito na ating local zoning board. But rest assured, Alam mo, nung nangyari, Charles, ang 1990 earthquake, the first recommendation of the United States Geological Survey is kaya naman bumagsak karamihan ng building natin is because of poor design of subsoils, Wala kasing mga testing nung araw, walang earthquake consideration. Pero ngayon, when you design the foundation, when you design the footer, yung pinaka-paa ng mga building natin, may seismic consideration na ito. Kaya nakita nyo ng earthquake natin nung last month or 3 weeks ago, ang ating karamihan, generally, ang ating mga buildings sa Baguio are okay. Non-structural naman yung mga damages, Di ba naman can be retrofitted. So, ito, huwag kayo mag-alala kasi kahit na 8 floors yan, kahit maging 20 pa yan, dinidesign ng mga structural engineers naman natin yan. And always note na sa isang earthquake, hindi safe there are earthquakes na safe ang high stories, there are earthquake na safe ang ating low stories, yung mga mabababa. Kasi depende yan sa movement ng earthquake. May tinatawag tayong period matching. If the period of the building matches with the period of the earthquake, may problema ka. And the period of the building depends on the height. So, ito dapat i-evaluate natin. Mahirap maka-explain, Charles, This is our... Yes. Pero, technically, huwag kayo mag-alala, dinidesign ito ng mga building natin. Pero ng mga structural engineers natin. Mahirap magsalita ng basta patapos na gano'n na hindi iwan ng pasihan Kaya, I have been to Abra. I went to Abra one day, I think last week, Tinignan ko yung mga damages doon. Talagang the buildings na. Tinulungan natin yung mga may-ari doon how to assess it, Kasi may mga nag-assess doon na ginagawa naman negosyo.
yung pag-assess nila. Pero pumunta tayo doon sa pro bono, tinignan natin and we recommended there are buildings that are really totally damaged. So there are buildings that can be retrofitted. So, isa pa, Charles, na gagawin namin dito sa Baguio, yung nakatatapos ng presentation natin ng MAPUA, no, yung R&D nila, we might, no, push for the installation of the equipment sa mga buildings natin. Kasi, alam mo, ang problema natin, Charles, is pagkatapos ng earthquake, what do you do? Babalik ka pa sa building mo, hindi. But now there is an equipment that assesses a building if it's still safe. Tatlong kulay yun. No? In layman's terms, tatlong kulay yun. It's safe, it's good, or very good. No? So, ang titingnan mo lang doon is unsafe and very good. Kung very good, you can go back and get your personal belongings. Pero kung very bad, kung talagang bad yung building, don't go inside. Yun ang problema natin eh. Ang nabigyan problema natin, who is in authority to assess it? Diba? Pero we have now an equipment and we might require all buildings later on that will be constructed in Baguio. Anyway, that is very minimal compared to the cost of the building. So, i-require natin for the safety of everyone. I-require natin siguro yan. Pero it needs council resolution, council ordinance, para sa kasi it's a law. It's not a requirement of our national building code. It can be a local requirement of the Baguio. Okay po, Engineer. Engineer, gusto pa na sana natin magkwentuhan pero limited lang ho yung ating oras. Pero your message na lang ho sa mga taga Baguio, Engineer. Yeah, ang message ko lang, yung mga, ako, Charles, natatawa na lang ako. Hindi namin ugali na we retaliate on social media. No? If there is something that you would like to suggest, stop bashing. If there are things that you need to tell us properly, no? Kasi it might lead to something else pag ganito eh. Pero, you know, kung gugulin nyo ang inyong panahon sa pagsasuggest sa amin on a positive note, not on a negative note, no? Kasi human beings, din naman yung inaano nyo, yung mga si Mayor or everybody there, no? The local government. You know, if there is something that you would like to say and it's worthwhile na saying, and it will help our constituents do it. Pero if there's something na magwawind lang kayo, eh wag na kasi hindi nakakatulong. No? So Charles, wag kayo mag-alala at gagawin namin lahat na magagawa namin to keep everybody safe in the city of Baguio. And we might implement local ordinances, local laws that are not international laws just for the safety of our constituents, Charles. Okay, with that po, Engineer, maraming salamat po ulit sa inyong oras at pagpapaunlak nyo po sa amin. Maraming salamat po. Maraming salamat, Charles. Thank you. Alright, so yan po si Engineer Bonifacio de la Peña ng City Administrator's Office. Ukol nga po dito sa pagtatayo ng iba't ibang mga building at ito pong tactile na unti-unting pinag-uusapan sa social media. Sige, mamaya pa po, abangan pa po ang mga iba't ibang mga update at mga balita. Susunod na po yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue.
Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ayan na nga mga kabalitaktakan, para first thing in the morning is updated kayo. Narito na ang mga morning balita. Ayan, so nung nakaraang linggo nga, dahil malapit na naman ang pasukan ng mga estudyante ngayong Agosto, nag-kick off na ang Brigada Eskwela dito sa Baguio City. So alamin natin ang mga detalye ng Brigada Eskwela na to sa balita ni Charles Limon. We help because we love our barangay. And we help because we are called to serve. Maraming salamat po. Magandang Buhay na umaga buhay po. ang bayanihan ng iba't ibang sektor sa Baguio sa pag-arangkada ng Brigada Eskwela 2022 sa lungsod. Ito'y isang linggo bago ang pagsisimula ng pasukan ng mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya. This is a manifestation of voluntary gathering. We came here spontaneously because it is really not merely a mandate, but more specifically, it's what our spirit dictates. And so this year's Brigada Eskwela. Ngayong taon, dalawang aspeto ang binibigyan pansin sa Brigada Eskwela. Una, Brigada Eskwela sa pagkakahanda. Ito ang paglilinis at pagsasaayos ng silid-aralan at iba pang kailangang ayusin para sa ligtas na pagbabalik eskwela. Pangalawa ay ang Brigada Eskwela Plus. Ito ay ang pagtutulungan ng bawat isa para masiguro natin lahat ng bata na nasa tamang taong gulang na mag-aral ay nasa paaralan at mapababa natin ang dropout. Bilang panimula, namahagi ang DepEd Cordillera ng mga kagamitan para sa paglilinis at paghahanda ng mga silid-aralan. Tiniyak naman ng DepEd ang kahandaan ng mga classroom sa kagustuhan ng mga magulang sa face-to-face class ng kanilang mga anak. Karaniwan, ang information ay halos gusto ng mga magulang na mag-in-person lahat or papasok ang mga bata. Tiniyak din ng DepEd ang ligtas na pagbabalik ng mga bata sa paaralan sa nagpapatuloy na pandemya, lalong-lalo na ang vaccination ng mga guro laban sa COVID-19. Ang maraming hindi pa vaccinated teachers and non-teaching are in Fugao and Leyte. But definitely Baguio and the other provinces and cities, konti lang. And this only because of some health reasons. Para maipakita ang suporta ng iba't ibang sektor, umirma ang mga ito ng panunumpa para sa ligtas na balik eskwela ng mga bata. We will be here to support the Brigada Eskwela now and throughout the years. Maraming salamat. Yung aim po namin as a youth is ipakita sa City of Baguio na yung roles namin ay hindi lang po para sa mga activities or seminars outside, but nag-join din po kami in a community service activities, especially na din po dito sa Brigada Eskwela po. Aabot sa 45 elementarya at 21 sekundaryang pampublikong paaralan ang todo kayod ngayon sa Brigada Eskwela para sa higit 33,000 mag-aaral na magbabalik eskwela sa susunod na linggo sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At ayan, kung naghahanap naman kayo ng tamis sa inyong buhay, naku, kailangan ko yata to. O para ma-satisfy lang yung cravings ninyo sa mga matatamis na pagkain, mayroong isang cafe na nag-o-offer ng mga ganitong klaseng pagkain with a twist. Alamin sa report na ito.
In both? Success is best when it is shared. Ito ang pinatunayan ng mag-asawang si Nina at Steven. Kasama ang isa't isa, nagsimula sila sa maliit na negosyo na patahian upang pantustos sa araw-araw na gastusin. Namin in start. Actually, reseller lang ako. Nag-resell lang ako ng mga pajamas. Pajamas noong 2018. Nang mag-start lang kami, actually, isang eco bag lang yung stocks ko na nire-resell. Buntis kasi ako din sa second baby namin. Nag-resell kami, nag-try kasi wala kaming parang gusto lang namin magkaroon ng source of income. Lalo na ako kasi nasa bahay lang ako. Magkasamang nagtiis ang mag-asawa upang maipatayo ang kanilang negosyo at maitaguyod na rin ang kanilang pamilya. Muangkat kami ng paninda, tapos sa 1 week na yon tinitinda namin yon. Wala rin kaming yaya, so maliit yung mga babies namin. Nasa 4th floor kami, na apartment namin, 4th floor. Naakyat namin lahat ng stocks namin, bundles. Tapos kami rin yung nagde-deliver, nagpapaship. Ang ginagawa namin, iniwan namin yung mga babies namin sa kapitbahay para mapaship namin. Ganun kami nag-start talagang from the bottom talaga. Tapos, inakit namin siya sa taas, 4th floor. Ibababa namin siya ulit. I-deliver namin yun. Ganun yung sistema namin. Pero, blessed kami kasi parang, 1 year kami ganun. Nagtuloy-tuloy ang kanilang negosyong patahian hanggang sa lumago ito. Ngayon, nagsusupply na sila nationwide at internationally. Dahil sa tagumpay na natamo sa unang negosyo, itinuloy nila ang kanilang pangarap na dagdag negosyo. Dito na sinimulang itayo ng mag-asawa ang isang dessert shop. One day, magiging ganyan din tayo. Pag nakikita namin yung mga online seller na yung malakas, isang araw, magiging ganyan din tayo. Magiging ganyan din tayo, parang gano'n. Sintamis ng pagmamahalan ni Nina at Steven ang mga recipes na offer nila sa kanilang dessert shop. Isa sa mga best-seller nila, ang Fruity Sliders Burger. Sliders po, sa mini sliders po, bali po ito pakulitan ng unang-una. Then, typical na po kasi yung sliders sa ibang restaurant, which is talagang patty lang, then cheese. Ako po, in-invent ko po yung fruits na blueberry, strawberry, mango, and avocado. Para din po sa pangalan din po ng restaurant namin. Kaya nabuo namin si Fruity Sliders Burger. Bestseller din nila ang fruit tortilla wraps, birria tacos, at fruity berry. Actually po, hindi po din talaga ako mahilig na avocado since hindi din po ako kumakain. Pero yung sa sweet tooth po, masarap po siya actually. Very nagko-complement yung lasa. And hindi siya super sweet, hindi din siya matabang, like very
swak din po talaga. Actually po, first time kong uminom ng Mango Graham kasi ayoko parang yung feeling ko parang maasim yung mangga para i-partner sa matamis. Pero yung sa kanila, yung kaibahan, nung first time kong i-try is hindi masyadong matamis yung mangga. Parang swak na swak yung lasa tapos yung tamis, sakto lang, hindi siya masyadong matamis, hindi matabang. Sa sweet tooth in general is parang matatamis talaga. Sweet talaga yung ano nila. Kahit ngayong linggo lang binuksan ng mag-asawa ang kanilang negosyo, kumpiyansa silang tatangkilikin ito ng publiko gaya ng una nilang negosyo. Ika nga nila, life is short, so make it sweet. Pagaduan para sa Luzon Headlines. At iyan ang mga balita ngayong umaga. Para tuloy-tuloy na maging updated, tumutok lamang sa Regional News Group Luzon maya-mayang alas 6 para sa Luzon Headlines at News Force North Luzon naman at sa Highland TV para sa mga nagbabagang balita. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan lang Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nagbabalik ho ang Morning Balitaktakan at ngayon para masubukan naman ni Ate Sofia Pagaduan natin ang maglaro at Yan. kung ano-anong kalokohan. Tripan natin to. Oo. Meron po tayong laro Bagong ngayon, salta. medyo hindi ko alam. Gibberish daw ang ate. Gibberish? Oo, nako. Gibberish. Oo, sa mga kabalitaktakan natin na nakatutok, pwede kayong mag-comment at pwede niyong tulungan si Yan, Ate pwede kayong makisali. Sofia Pagaduan. Tulungan niyo ako, please. At para sa ating unang laro. Paano ba yan? Paano ba yan? Guess the gibberish. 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 Oo. Ano ba yan? Gerber. Sinigang! Matalino masyado si ate rin dito. Sinigang. Sinigang? I love Sinigang. sinigang. Anong Yeah. favorite niyong sinigang?
bangus. Mamoy. Ano yun? Mamoy? Baboy. Ay, mamoy. Yan. Gibberish din. Ako, sinigang na gulay lang. Ako, ang sarap tuloy pambili ng magkuhan. ano. Wala pambili ng Oo, meat. mamaya sinigang tayo, or. Okay, sige, go. Next. Nude-seal. Ano yan? Nude-seal line? Ano is nude-seal line? Bakit nude? Nude-seal line. Ano yan? Bakit ang galing ko sa Instagram? Sila yun. Nude-seal line? Nude-seal line? Nude-seal line. Nude-seal line. Ano yun? Noodles? Ano yung nude-seal line? Siret? Yeah, Oh, siret. Ang hirap yan, ha? Ano nude-seal line? New Zealand. New Zealand. Akala ko ulam! Oo, no. Iba-iba pala. At least alam na namin. At least Sinigang alam na sila yun. Oo. Okay, one zero. Steer Hong Binis. Steer Hong Binis? Di ko makita. Saan na ba Steer yung Binis. Steer Hong Binis? Esterong Benis. Pwede. Strong Ano ba? Binis. Strong? Strong? Strong. Strong Steer Binis. Hong Binis. Sinong gumawa nito? Ang hirap naman. Bakit? Akala ko ba kayo sa amin? easy level. String beans? Alam niyo, hindi ko rin alam yan. Kaya mahuhulaan yan. Ganun pala Ang yun. bobo pa pala. Ano yun? Harold Payne. Herald Pen. Harold Roll Payne? pin? Harold pin? Hairpin. Harold Payne. Harold? Charing. Harold Payne? Ano yan? Herald Pen. Ano ba yan? Ayoko ng game na yan, ha? Sino gumawa? Hide the pain, Harold. Sabi ko sa inyo, ha? Sino yan, ha? Harold, ano yun? Wala Ano nang kami yan? nasagot. Wait, Airplane? Airplane. Aeroplane. Ikaw na. 2-0-0. Makakabawi pa ba tayo, Sir Charles? Ano ba yan? Naku, last na nga. Ang ata. hirap. Next. Sige, last na nga. Last na nga. Envelope! Nilakasan na lang pa. Yun na lang. Yun na lang talaga na guess namin, ha? Oo, at dahil lang nasagot si Sofia Pagaduan. Kumusta? Kaya't lumapit Siya siya sa akin. Ganun na ako. Hindi pa ako nakapag-training. Dapat turuan ako ni Sir Charles. Naku, grabe naman kayo. Pero ayun, itutuloy na lang. Hirap niya na. Ito ay parang trial and error lang para mapagbigyan naman natin. Oo nga. Mapagbigyan naman. Pero mga ka-MB sa mga nanonood po sa La Union Agoo at saka sa Pangasinan all over the world, maraming salamat po sa aking family, sa family po ni Cor, sa mga ating mga butihing sundalo pala, walang word na kasundalo. Ating mga butihing mga authorities, maraming salamat po. Yes. Ayan, mag-thank you na tayo sa ating mga mga sponsors. Mauna na ako. Salamat po sa National Grid Corporation of the Philippines and GCP. Ayan, and sa Baguio Country Club naman, kung gusto nyong gawing mas special pa ang inyong mga okasyon, magtungo na sa first the only 5-star mountain resort in the Philippines. Lumipad na naman utak neto. Lumipad na naman utak. Wait lang. The only 5-star, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Yes. Ayan. And kung gusto niyo naman ng reconstruction o bumili lang ng mga materyales sa bahay, magtungo na sa one-stop shop, TG Home Builders. Ayan. Pasalamatan din natin Batang 90s Milk Tea, Musar Music, at pasalamatan din natin ang Pugo Adventure Resort. Kung hanap nyo ang outing ngayong tagulan, ako pwede yan sa Pugo Adventure Resort Pugad. Bisita na po kayo sa Pugo La Union. And of course po, ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic and Aldrich Corporation. Napakaraming produkto po niya na pantanggal at pampawi ng sakit sa katawan. Sabi nga nila, wala nang aw, sapaw! Ayan. Yan, anong gagawin na natin ngayon? Magpaalam na naman tayo. Paalam na naman tayo. Malaro. Sige, magkulitan ulit tayo bukas na kasama niyo po sa diskusyon at tawanan Charles Limon. Ayan, at magbabalik din ang inyong ate para makipaglaro. Bakit ba nabubulol ako? Makipaglaro sa dalawang ito bukas ng maaga. Okay. At ang okay, sige. Hindi pa pala siya tapos. Sige, Ano ba yun? Ano ba? Si Elliot na naman ba? Elliot? Hindi, yan. Anyway, magbabalik bukas ang inyong ate, Sofia Pagaduan. At ang nag-iisa po ang Minion in the House na nagdala ng kasiyahan dahil pinadalan din ako ng pagmamahal at kasiyahan. Randy Guzman, magkita-kita tayo bukas sa Martes Marites dito pa rin sa Morning Balitaktakan!